Okay. Tulog lang ha. Okay, baka maliit pa tayo mga okay. Saan ba tayo? 5. 5. Okay. Nalito. Okay. Ano gusto mo maging? Nurse! Ayan. Bakit gusto mo maging nurse? Tutulungan yung may sakit. Alam ko, alam natin si Ate Kanay. Okay, very good, very good. Okay. Ready, Ate, ha? 1, 2, 3, go!